Oo, congrats. Merry Christmas. Congratulations! Congrats. Baldemoro, I love you. I love Merry you. Christmas. Happy New Year. Hi Bangga! Merry Christmas! Yan, kasama ko si DJ Apple. Ipamimigay natin yung balde ni Baldemoro, ni Christmas balde ni City Councilor Sir Elmer Baldemoro. Ito, nag-post ako kanina sa Facebook. Sabi ko, mag-comment sila ng address at saka ng kanilang phone number. Ito, napili natin pinakauna nag-comment ng kanyang address, phone number. Si Betty Go, na taga Emerald Street sa Philoville Subdivision, Calawag. Ayan, mabibisitahin natin siya. Tsaka ito pa, si Agnes Beler ng Jacob, Putol, Zone 5. Bibisitahin natin sila mga pangga para magbigyan ng balde ni Sir Elmer Baldemoro. Merry Christmas! See you! See you later! Ay, abang barya. O, yun, yun, yun. Parang abang ano lang nito. Yan. Ay, ulit pala sa kuya. Let's go! Ayan na ang balde ni Sir Elmer Baldemoro. Pamimigay natin. Merry Christmas! Noche Buena package. Dahil ano ngayon? Martes ngayon, December 24. Anong oras na? 1:30. Sakto. Habol pa sa Noche Buena yung balde. Hello, si Ma'am Agnes po ini. Ako po si DJ Makisig sa Energy FM. Di ba nag-comment ka naman sa Facebook? Ito yaw na ako ngunyan sa Jacob Putol digi sa may ano. Yun na yan. Ayun na si Agnes. Ayun na si Agnes. Ayun na si Agnes. Merry Christmas! Hello po! Baldemoro, yan o, si Elmer Baldemoro. Ano masasabi mo kay Elmer Baldemoro? Salamat. Thank you na. Oo, congrats, Merry Christmas. Congratulations! Congrats. Oh, sige na. Picture. Merry Christmas po! Ini na. Ini na. Yan na si Ma'am. Ano pangalan niya? Ikaw po si Betty. Hi, Ma'am Betty! Ay, nagdadangong ka ba? I always. Hello po! Hindi pang Harlindo. Iyo po. Sabi nga din sa akin, kung ano naman sa limong dako lang. Pinaharong kaya isa as agong po. Ay, regalo kay Balde ni Baldemoro. Merry Christmas po! Thank you po, Councilor Elmer Baldemoro. I love you. I love you. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Ayan. Congratulations po! Meaningful naman sa akong Christmas. Thank you po. Thank you po! Merry Christmas po! So yun mga pangyayaring ito at natapos na ang ating pamimigay ng balde ni Baldemoro ni City Councilor
Elmer Baldemoro. Thank you so much sa kanya dahil sa pagbigay niya ng pang Noche Buena package sa ating mga kababayan. It's almost 2 o'clock na in the afternoon on December 24, 2024. So bukas, mamayang hating gabi, meron na silang pang Noche Buena. May pangdagdag na. So yan, Yay. Merry ang Christmas. Ikaw, Apple, ano ang Christmas mo? Meron na, sir. Yung mga nakuha natin. Charis, ang dami mo nang nakuha eh. So yan, so Merry Christmas sa lahat. Sa mga hindi nabigyan, huwag kayong mag-alala mga pangga ha. Dahil marami Meron pang marami pang susunod na mga papremyo, na mga ipamimigay. So yan, huwag kayong mag-alala. So Merry Christmas sa lahat.